Yo, what's up mga suki? Andito naman ako, nagbabalik. So guys, andito pa lang ngayon ako sa bahay namin sa Nasunugan. So ginagawa namin yung bubong, pinaka-tuktok para matiran ulit namin. Sobrang init. Pala yung ano ko, sama kong malupit na karpintero. Yan. So helper muna tayo para bawas sa bayad sa bahay. Guys, so tingnan mo yung bahay na yung sunugan talaga yun. So maraming gumagawa. Naman nila, no? Hindi naman kailangan namin malaking bahay, importante may masisilungan. So kailangan namin matapos to dahil pagka umulan mabasa yung baba. So marami pa talagang gastusin, talagang abutin talaga rin sa bahay namin. Importante kahit paano nakapagpatayo rin kami kahit paano masisilungan. Survive lang, tiwala lang, tulong. Anin mo yung malaking bahay kung nakatira naman ay wago, di ba? So mas maganda talaga yung kahit yung bahay mo bukayin po yan. So hindi mo na nagluto ngayon. Helper mo na ako ngayon, guys. So magbubul kasi lang ako ngayon para yung butas hindi pumasok. Yan. So wala kami harness, medyo delikado kaya medyo ingat lang. Tarik yung araw. Yeah. So guys, magbabalik po ako sa naayos na itong third floor. Update po kayo lagi. Salamat. God bless. Puyo po kayo.